Naimbaga manen na kinagasa tabigat ka amin mga idol. Inatabigat iti Marso 4. Ayun, hindi nagbaeng. Ay, nagbaeng. Hello kay ka Sir Baengan. happy viewing. Yes. And Idol Glenn Sakbay man dito usapang for prevention ta. Kasi Okay. kaya makisali dito ini. Anya dito. Nag-post ti local government of Burgos, Ilocos Norte. Ay, DJ, TikTok challenge na. Wait. At dahil ni LSS na kayong lahat, are you up for the challenge? Abangan ko na detay kantada. Anyway, Burgos. Boyam DJ ko ada. DJ may isang Sanyata. choreographer da. Ada DJ. Ada? Ada tutorial na de. Dati, TikTok mo yan? Ayan, dati na yung mga idol. Dati, TikTok ti, dati Burgos. Dati Ani. Yes. Sanyata. Huwag nga ron Sanyata. Sanyata, ani kat Dingras di Jay, Idol Glenn. Napakat Dingras yan ang bay. Amban. Ayan, so, Apay. awan, yung babo. Wag ba lang nga, napakaba Dingras yan. Kasi Jay, mga idol. Kasi, dato'y, ayan, dati ni, nagpintos garod. Deta, saan kami kan Idol Glenn. Sumali ta? Burgos. 1. Deta. Deta ni Ani ba? Sugar kay pag binata ti kung kulang about. Oh, di ba? San Juan de Sahagun. San Juan. Sikat inamnama mi kunana. So, sumali ko kay Idol Glenn. Alawin. Malay nyo. Dati pa-premyo gamit. Alright. Sanyata nga ro. Ayun, sanyata gamit kung walang matan. Dragon fruit. Dragon fruit itanda. Oray Wala na Atong blender tabalay. Tati mo ito cuttings. Arat makunam. Dito na yung radyo ka ruba. Sika Beshi Mel Pasundugay Valencia. Ano sa nuna nga kita ti dragon fruit nga prutas kat awan pa cuttings pa Di ba? Beshi Mel Pasundugay Valencia baka naman. Di ba? Dito na yung Burgos. Amo ka di nga dito sanyata or dragon fruit. May isang nga klase dito ti cactus. Oh, yes. Cactus iso na. Hindi ba? Cactus iso ng adla prutas. Dito sa nyata ko ta iso dito ay pagsasaog idi. Ada kaya tabangir. Kung wala ikot, nalibnos. Kaya napusaksak asan niyata. Kada kita imam iyawat ko. Dati puso kan sa amo ko ma. Apisang-pisangin uway ayatek unay asan niyata. O diba? Kaya natin dumalo dito yan. Tilang portek. Tilang ka mo kat. Apo ka na kita imam yawat. Ay. Pang semana. Mga idol. Anyhow, di pa prevent. Sakbay nga ni Idol Glenn, i-prevent ko. Dito melang fire. Ayan. So, okay, sa digijay kaya't yung tapno mapreventaran tayo digijay. Oo. Siyempre kitan tayo digijay napasamag digijay pakakuan napakaitundaan ti fire. Kaya dapat wag mag-overload. Yes. Hanyo na nga kukuainin. No talaga masiguro ada saksakan ay guilty ka dati ta na ada na perdi jay ba like talaga? DJ Rep. Haan DJ saksakan mi ada may isang part ijo balay nga ang ag-on DJ nga pakitak to tapno ko iso gusto sarak ti amang ka din makuraman kayo. Pag gusto sarak ti extension ng DJ dakitay na pigsang extension mit kidi. Aba na kapsut ka extension? Ada nakapsot DJ na ingpis unay ti ko ada makita di ganyan. Ay ganaan kayo apo alis tula nga mapuran di ganyan mo ko DJ agputok kasi kumata kasi nako na ingpis DJ ay delikado ti agputok tatangaan na nga summer. Boy na. Di ba?
Naglalalo. Ang na dete, for example, dete output na gate talaga nga napig siya. For example, ref Dapat na kumaya. bungbong J coating na kuma. Dapat na bungbong. Dapat na DJ wire nga DJ kuan. Ha nga DJ babasit lang. Adto magatang amin J. Shopee kada ko nabasit. Adto madon magatang nga te. Huwag ka na kasi sa Shopee. Punta ka na lang dito sa mga hardwares and electrical supply. Di kita, mga idol. So tagatak, di ana, kamay nga brand para kaniyak. Royu. When may tiroyo. Ayun, di ba? Bawasan din daw ang paggamit ng extension. Yun na, yun yung sinasabi na, yun yung talagang dapat ikuha natin. Ken tipay magbagat BFP, no? Inka ka dagiti ibang bantay. Hanggang sigarilyo, idol. Ay, wen. Please, di ba? No, DJ, upos si sigarilyo madapel apoy na. Inkas, DJ mo. Actually, no. Deta ti kuha ko no talagang sigarilyo kayo manuno kwa. Ag-vape kailangan. Hangaming awang aming kwa na awang ti apoy na DJ. Vape. So nga, mas okay na yung, mas i-recommend ko na yung mag-vape kayo. Kung talagang hindi nyo talaga matanggal yung pagyoyosi, mag-vape na lang kayo. Ay, no, chocolate candy. Pwede rin. Kasi meron ding may mga patches din. At pwede giyay kananda nga dahil sila nicotine patches. Ay, da? Ada ka kasjay. Ay, talaga? No, social ka. No, social ka. Nangina? Oo, nangina. At kami giyay kasla na i-kabil ti box or something. Box? Wente, basit lang nga box. Nga giyay kasla strip lang iso na ikabil mo ti dilam. Ay, kasla nakakwakan iso na ti. Kasi na kayo Dumkat hindi mo. Jakmat ki din nabalasan kasi nga madang kasi mga idol awang kami ti vision na Idol Glenn. Actually, the Bishop kidi. Ana? Agsigirilya kidi. Last 2012. Tipay laang bayad ti sigarilyo di ko 150. Itatagasetin sa alas 9. Kasanom na ikat. Actually, kwa rin. Dati, dito yan. Siguro di pinagtartaray ko DJ. Mading amin mabalin nga isagan. Yes. Tapno hanggang mamakwadet. Sabi ni Ma'am Himawari isa pa ha. I-check din ang gasto before matulog. Yes. Ay, nagbuting data, no? Dati. Especially na DJ talaga nga nakopen ko mo to stove nga DJ. Kuha. Tapos sumurg ka te, maangot mo DJ, angot tigas yun. Ate, singa mo na, kunada. No, nakasing, ay grabe yun, baka kidi, bumtak kasi ko. Nakarkaroon pa yung DJ, bitak ti Iran. Missile ti Iran, bumtak ti tao nagto, maperdi ta bab shelter yun. Ay, apo, ay nakabutbuting DJ, mga idol, naglalalo ko kasi dyan tinapasama ka na dyan mga maururaman ti pagtaingan. Although, dyan amin yan napanami idikuan, pasukin niya kada rebs. Dati napanami nga balay, nabaybayaan nga naluto nga inapuing amin. Dalikan, Dalikan. Dalikan may sa dalikan. Ay, wadan yung mga idol na kita. Ang mabaybayaan nyo. Tipay may siya. No, DJ, di kito pero dalos buenos ado pa ila DJ agkay tapos pupuran. Ay, please. Ado pa ilat kasi. Agrami kailan kong puspitin. When agpupur da. Actually DJ no di kami mabalim mong subsuban ay tay anya di tet no hang agkwan tap no mapam ikam ti danum na or what no hang ngem no talaga nga napudot DJ adalat tay sigaw na tay ag gram tuman. Yes, so nga apo han nga may ukasan lata aglalaw ko dagiti aw yung part. When kasi awam met timapan nga bombero. Awam met mapan nga ko naman nga digite otoridad. Digite agala ti basura nga mangpidot ka digijay. Yes, di ba? Siyempre di ba ti ubra tayo kuha tayo ikabil tayo digya basura tayo. And then actually ngamin nga considered nga basura deta leaves. Yes, mabalin mo nga compost pit wala ko tay. Compost pitting, agkali ka. Tapos ijeti pangipanam DJ leaves, dried leaves, paper mabalin pa yata. Papel. Actually, DJ, bagbagam kat mabalin para for composting pa deta. Tap nung DJ mabalin dan usar na pa kanagan. Iso ti ilunglungalong ni Governor Cecil. Na mamin ko ana DJ. At mabalin mo nga usar ng DJ para ka DJ fertilizer yo. Fertilizer mga composting. DJ di na usar nga digite ko nagkokuan yo ti utong digi vegetables. Ibaling DJ. Baling yo DJ tapos agbalin to nga adan to kasla ni DJ igis na nga mabalik. Diba may anyo mga idol kastoy? Diba nagkali kayo? And then ipan nyo dyan basura or datay
ano tawag mo dyan, biodegradable. And then, ikasayo mo lang tidagana. Ikano ba nyo man lang dagdaga? Mga idol. At nilikas takata saan nga dati talagang mabayagan kayo iti panag-decompose. Dahil ito yung dagdaga mga idol. Okay, kung na naman ito ay hello kay ka-offer lang magawisan na Jerry Valdez sa Clarita Tangonan. Ayan, yung mga bigat sa Mami Mawari. Ayan, mga idol. Ay, oras 10:5:47 na po. Ito tuloy minto ka ni Idol Glenn Matuyong iti panag-sasarita tayo man. Iti programa tayo ay topiko. Pakasaktan, iti fire prevention. Naglalalo ka ta kabarbara. Ilang tagon daway. Oras Intero Pilipinas 5:47.